info. Ngayon, it's up to the dito kung i-deny nyo to or hindi. Actually, pinost ni Miss Sas, mga kuya. Hindi lang pala, pero i-elaborate sa inyo ang ganap. Pinost ni Sas na what Filipinos don't know is that before the birthday of Inday Sara, she experienced an assassination. Kailan pinanganak ang pangalawang Pangulo? She was born on May 31st. So, 46 years old na yata si VP Sara. Mas matanda siya sa akin ng 40 kasi 6 lang ako. Neba! But seriously, bago siya mag-birthday, pinagbalakang gurgurin si VP Sara. Pakinggan natin yung video na nagbiro lang si VP Sara. Ito pala ay seryoso. Kinonfirm ni Sas few days ago. Binalak talagang patayin ang pangalawang Pangulo. Hindi nga lang nag-succeed, okay? I'm gonna play you the video from Kuya Ibi. Pakinggan nyo to And, pabiro kasing ginawa ni VP Sara Ginamit pa niya yung term ni Binibining Maharlika na gurgur. Gurgur is gilitan ng leeg, putulan ng leeg, putulan ng ulo, gigilitan. Gurgur is ginagulgul ko, no? Pakinggan nyo to. Nagpaliwanag si Vice President Sara Duterte tungkol sa isang video kung saan sinabi nito na sinubukan umano siyang i-gurgur o saksakin, subalit hindi umano sila nagtagumpay. Sa isang panayang kahapon sa Vice Presidente sa Cagayan de Oro City, natanong ng media kung ano ang kanyang ibig sabihin sa nasabing video, kung saan itinuro nito ang sugat sa kanyang leeg. Hindi naman nagbigay ng partikular na pangalan si VP Sara kung sino ang tinutukoy niya sa video. Hindi naman na siguro kailangan i-interpret yun, very straightforward yun. Tinanong ako kung ano yung sugat na nasa leeg ko at sinabi ko na sinubukan nila ako i-gurgur pero hindi sila nagtagumpay. Sino ba yung sinabi ko? Silang lahat. Sinubukan siyang patayin pero hindi sila nagtagumpay. May sugat si VP Sara sa leeg, di ba? Nasa medyo gilid. Sabi ko nga, kung operation na yun ng kanyang goiter or ng kanyang mga thyroid problems, baka dito yun sa gitna. Hindi ko lang sure. Pero yun nga, pinagbalakan pa lang patayin si VP Sara, hindi lang natuloy. Hindi ko alam kung anong nangyari. Malamang sinaksak to. My God, dito. May kaibigan kami nasaksak dito, mga kuya, sumirit ang dugo, ang taas. Leeg Pag may tinamaan dyan sigurong artery or whatever. Sirit ang dugo, ang taas ng talsik, pasintabi sa kumakain. Ang taas ng talsik ng dugo niya sa crime scene. Nag-struggle yung kaibigan namin, gumapang, kumbaga lumayo, tumakas, lahat ng madaanan niya, kalat ang dugo ng sinaksak nini. So, kung akong tatanungin nyo, based from doon sa pabiro ni VP Sarang video na sinubukan siyang gurgurin, yun pala, sabi niya, very straightforward naman. So, kung iuunawain natin, hindi yun operation for medical thing or medical problem, kundi mukhang may nagbalak sumaksak kay VP Sara. Siguro lumaban siya, nasugatan, mababaw lang. I don't know, baka nakonsensya rin yung mamamatay tao. Ganda-ganda pa naman ni VP Sara, tapos gaganon niya. Malay nyo, may mga ganon, di ba, nakonsensya, kakaawan. Or maybe nakatakas. Or baka mamaya ang nangyari, may nanaksak kay VP Sara, may ibang tao, kaya siguro siya lumaban, baka napatay din ang nagbalak pumatay sa kanya. Diba? Kung hindi man napatay na ako, hindi lang binabalita ng media. Baka nahuli. Right? Tumahimik ang pangalawang Pangulo. Pero ang sabi nga ni Miss Sas, bago ang birthday ni VP Sara, pinagbalakan siyang assassinate. Yung video na yun before May ng nakarang taon yata. Hindi raw natin alam, pinagbalakang patayin. Now, ito ang share ko sa inyo. May nakarating din sa amin na yung si Attorney Zulaika Lopez, balak ding gurgurin. Bakit?
Pero ganito kasi yung nangyari daw dyan sa sa lower house. Base sa kwento at ito hindi ko kwento base sa kwento ni VP Sara nung Saturday ng madaling araw after ng EDSA Friday namin, at base rin sa narration ni Attorney Zulaika Lopez nung nag-hysterical na siya. Pinasok yung room niya, ang lock nasa labas, so pag nabuksan yun, makakapasok. Ang ginawa nila, hinarangan nila ng higaan, siguro may double-decker na higaan or whatever. Hinarangan nila, so hindi rin makapasok, di ba? Or maybe, ganun nga, kung may hawakan sa loob, na nila, na iharang nila sa higaan pa, kaya hindi rin mahila papalabas yung pinto. Pero sinubukan silang pasukin ng mga tao dyan, baka nga mga pulis yung iba. Nakuha yung dalawang cellphone ni Attorney Zulaika Lopez at cellphone ng Nicole, yung assistant yata. Mabuti hindi nakuha yung laptop. Inano ni VP Sara, pinagbantaan niyo yung mga nanguha ng cellphone, pag hindi niyo yan binalik, kakasuhan namin kayo ng robbery. At sabi ni VP Sara, hindi lang basta robbery yung nangyari doon. Homicide. Ang pagkakaalam ko sa homicide, bakit kuya, banak patayin si Attorney Zulaika Lopez doon pa lang sa lower house. Hindi ko alam kung paano siya papatayin. Baka lasunin, turukan ng kung anuman, painumin, igas, pausukan doon hanggang sa mamatay or what. Balak talaga siyang patayin. Ngayon, hindi nag-succeed na doon si VP Sara na agapan. At ayaw nila mag-stay si VP Sara doon bilang protection ni Attorney Zulaika Lopez. Binalak siyang dalhin sa Women's Correctional. Sa Women's Correctional, kulungan na yun ng mga kriminal na babae. Baka doon masaksak, mabugbog, mapatay, kung ano man ang magawa. Diba? Although masisisid, mapuputukan din ng mga buhayang kongresista sa nangyari or sa mangyayari. Pero at least ang may justify kasi criminal naman talaga yung mga nasa Women's Correctional. Ang intention lang naman namin ay 'di ba, walang mangyaring masama dito kay Sara kasi nandito siya sa loob ng Batasan Complex Nag-aalala kami sa seguridad, kaya lang naman namin ipapadala doon si Zulaika Lopez sa Women's Correctional para hindi na doon sumunod si Sara, uuwi na lang si Sara. Kaya lang, 'di ba, hindi naman natin mapigilan. Ay maraming kriminal doon. Siguro maraming galit kay Zulaika Lopez, maraming galit sa mga Duterte, nagulgol si Zulaika Lopez. Kung nag-succeed silang dalhin sa Women's Correctional, kaso muna ospital, ang mga tarantado gusto pa nilang dalhin sa veterans. Ngayon, nandiyan ang mga kababayan natin, nag-gather, mga kapwa Pilipino natin, nag-iipon dyan kasi nandiyan si VP Sara sa Veterans Memorial Medical Center, nandiyan pa rin si Attorney Zulaika Lopez hanggang bukas yata, kasi bukas magre-resume na naman ang kanilang Quadcom hearing. Diba? Binabantayan. Magbantay po kayo mga kababayan, mga kapanood dito, magbantay kayo dyan. Kung nandito kayo sa Pilipinas, nandyan din ang EDSA Friday Group, hindi lang alam ng marami, nandyan ang mga miyembro ng EDSA Friday Group. No? Wala lang sila mga dalang mga pa-placard, mga tarpaulin, hindi naman sila na-identify, wala nga silang leader, puro sila members. Nandyan po, sumasaglit dyan, no? Nakikiisa ang ilang miyembro ng EDSA Friday Group, hindi lang talaga silang papakilala. Alright? So, try ko din pumunta sa veterans. Hanggang bukas pa naman yata sila dyan. No? Lunes sa bukas, magre-resume na ang hearing. Baka dumagsali sa Batasang Pambansa ang mga kababayan natin doon mag-rally. Diba? Kalampagin yung lower house na yan. Yung House of Representatives. Nasa labas yan na naman ang ating mga kapatid. Even mga vloggers. Okay? So, bakit nila balak kurburin? At saka tuwing lumalabas ng si VP Sara sa veterans, even sa St. Luke's, ang dami nag-aalala, baka bangbangin yan kasi balak talagang patayin si VP Sara. Kung hindi man siya mapaslang, lalo ngayon isiniwalat ni VP Sara, di ba? Baka yung isiniwalat ni VP Sara nung nagtanong ako sa press con na huwag kang mag-alala ma'am, ang sagot niya sa akin, huwag kang mag-alala ma'am, pag may nangyari sa akin, pag namatay ako, may inutusan akong taong papatay din sa tatlo. Sa takot siguro nung tatlo, baka nga hindi na nila gurugurin si VP Sara. Change of plans, ma? Mukhang nagbago ang kanilang plano. Baka yung si Attorney Zulaika Lopez ang dapat mamatay. Sabi pa naman ng kaibigan kong psychic, dadanak ang dugo bago mataukan ang taong bayan, bago bumaba sa kakalsadahan, bago mapatalsik ang adik. Dadanak ng dugo. Huwag naman sana ang dugo ng mga kapatid natin pumupunta sa mga rally at pagtitipon, huwag naman sanang dugo ni Attorney Zulaika Lopez at dugo ni VP Sara ang dumanak. Sana dugo nila, deserve nila yung mga hayop sila, mga demonyo sila.
Mga salot sila sa bansa natin. Sila, dugo nila ang dapat dumanak, hindi dugo natin. Okay? Demonyo ang kaaway natin, hindi na pwede dito ang diba-dibating gusto ni Enrile. Or ang gusto ni Senator Bongo na peace talks. Or mag-unite ulit, mag-reconcile ulit. Hindi na mangyayari ang gusto mong mangyari, Senator Bongo, at parang ang lampa-lampa mo. Kailangan daw mag-usap ulit, mag-unite ulit, down, para hindi na magulo. Baka mamaya sabihin na malapit na magpasko, no? Peace muna tayo, natuwan, utot-utot. Oh. So, bakit may nakarating sa amin na balak purpurin si Atty. Zalaika Lopez sa kahit anong paraan? Bakit? Para si VP Sara, I think may nag-post ito hindi lang may nagchika sa amin. Totoo ba na kapag nagurgur daw si Atty. Zalaika Lopez ay palalabasin yung masisiraan ng bait si VP Sara para ma-impeach ninyo, mga demonyo? Balak di umanong gurgurin. Kailangan may mapas lang, lalo na yung Chief of Staff, pinakamataas na tao ni VP Sara, para maghuramentado ang pangalawang Pangulo at palalabasin nilang unhinged, unstable, praning. Yun ang narrative nila ngayon. Even si Tony, sabi niya, nasa tamang katinuan pa ba yan? Wala yan sa tamang katinuan. Bakit ganyan mga pinagsasabi? Tama bang sabihin niya ng taong nasa tamang katinuan? Parang ganyan sabi ni Kato Dingi. Although bumabatikos na siya kunya-kunyari. Usapan natin sa susunod na vlog. Nga naman, mga tekuya, baka nga naman pag may nangyaring masama, kasi gigil na gigil si VP Sara nung Sabado nung madaling araw. Pag may nangyaring masama, baka nga masiraan ng bait sa galit. Pero sa tingin ko naman, stable naman ang isip ni VP Sara, kaya naman niya ang ganyan ka-traumatic na pangyayari. Hindi naman siguro yan mababaliw, pero palalabasin pa rin nila. Or maybe yan ang plano nila, kailangang may magurgur sa mga mahal sa buhay ni Sara na yan para masiraan siya ng bait at ma-impeach na natin. Either masiraan ng bait or maghurumentado lang sa galit, palalabasin pa rin nilang sira na ang ulo ng pangalawang Pangulo. At impeachable yan kasi wala na sa tamang pag-iisip. May problema na sa pag-iisip. Ang alam ko, may problema sa pag-iisip yung gumagamit ng droga. Kasi eventually nababawasan ang katinuan. Kahit pa sabihin organic ang cocaine. Ang mga wala na sa tamang pag-iisip, mukha lang matino pa, pero ang kanilang mga kilos, ang mga desisyon, actually hindi ka makapag-design. Yan ang mga may sira na ang ulo. Binigyan ng mandato magtrabaho para sa Pilipino, hindi nagtatrabaho ng tama. Bukod sa pagnanakaw, wala namang ginagawa. Kung may ginagawa naman, wala rin sa ulog. Hindi rin tama ang ginagawa. Hindi nga alam ang gagawin pag may bagyo. Anong gagawin natin? Ayun ang ginagawa sa bibig. Ano ang gagawin natin? Hindi naman gagawin. Tama sinabi ni Bibi Sara, hindi mo. Sino tinutukoy doon si Kuting, di ba? Tumakbong presidente, pero hindi alam maging presidente. Oh. Sino ngayon ang nasa tama pa ang huwisyo? Nasa tamang huwisyo pa? Sino pa ang nasa tamang bait ngayon? So, gugurgurin, di umano? Can you confirm or deny this? Balak niyong gurgurin ang tao ni VP Sara para maaning? At kahit hindi man maaning, pero pag nagwala, nag-meltdown, nagkuramentado, palalabasin yung sira na ang ulo, dapat na impeach, baliw na Kayo ang mababaliw kapag ang taong bayan ay bumababa na in support of the Dutertes. Handa ba kayo sa galit ng taong bayan? Hindi lang sa galit ni VP Sara? Handa ba ang mga demonyong yan? Demonyo yan, willing pumatay. Ganon. Historically. May gilit na sa liig si VP Sara. May scar na. At kinonfirm pa ni SAS. Tapos yung mga ganyan pang nakakarating sa amin, na balak talaga palang tigihin ang tao ni VP Sara para magwala sa galit at palabasing baliw. So anong gagawin niyo? Worst case scenario, dumanak ang dugo.